Hi! Hello mga Lodi! This is Kuya Notch, and to this video guys ay tuturuan ko kayo magbayad ng internet bill using Gcash. Ayan, magbabayad po tayo ngayon ng ating PLDT Fibr gamit ang ating Gcash. So ano pa yung hinintay nyo guys? Tara, magbayad na tayo! Okay, click lang po natin ang Gcash natin. Login lang po tayo sa ating Gcash. Click lang po natin to ang Paybills. Just click the telecoms. Then dito sa telecoms ay search lang po natin dito ang PLDT. Click lang po natin to guys ang PLDT. Dito sa PLDT, ito po lang po ang mga kailangan. Meron po ditong account number. Ito po yung account number natin sa PLDT. Area code plus telephone number. Then service. Then yung amount na babayaran natin. And the email address. Yan po ang mga kailangan. So copy lang po natin to guys ang ating PLDT account number. Then i-paste po natin siya dito. Yan. Tapos next naman po ang ating telephone number. I-copy lang din po natin to ang ating telephone number. Then i-paste din po natin siya dito. Then next po sa service po. Dito sa service po wala naman po ditong PLDT Fibr, pero na-try ko na po ito. Ito po ang ating choice dito, ang PLDT DSL. Kung landline lang naman po, so yun na din po landline. Pero kung may internet, yan po yung PLDT DSL. Wala naman pong problema. Next, yung amount. Copy lang din natin to yung amount. Then, i-paste lang po natin dito. And also, ang ating email address. Yan. Tapos next. Then next. Then confirm. Okay po, ayan. Bayad na po tayo. Ito na po ang ating resibo. Meron po siyang charge na 7 pesos. Okay, tapos na po tayo magbayad. And antay na lang po natin ma-post ni PLDT ang ating bayad. So ano po yan? 2 to 3 days or 24 hours. So ito na po ang ating na-receive from PLDT na na-post na po nila yan. So wala pang 24 hours na naka-post na. Yes guys, maraming salamat ulit sa inyong panonood dito sa Notch A channel. Ayan, sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe to my channel and don't forget to hit the bell button and para lagi po kayong updated sa ating mga bagong video. Ayan guys, ulit maraming salamat. Mega love shoutout po sa inyong lahat. And shalom.